kabamba! Isang kilalang Ilocano recipe ang aking ibibida ngayon na pinagmamalaki namin dito sa norte, ang pinakbet. Pinakbet nga purpuro nga sili atoy kabamba. Kaya tara, samahan mo ulit ako dito sa aking kusina. Manood, matuto at mag-enjoy. Siguraduhin mong may kanin at ulam ka na habang pinapanood mo ito. Dahil alam ko after mo mapanood ito ay magugutom ka. Joke lang po. Tinimplahan ko lang pala ng asin yung liempo. At ipiprito ko lang ito dahil ito yung aking isasahog dito sa aking pinakbet. Uunahan ko na pala kayo. Ito ang aking way sa pagluto ng pinakbet sa ngayon. Dahil alam ko na kaming mga Ilocano ay may iba't ibang paraan din ng pagluto nito. Yung ibang paraan ng pagluto ay ginagawa ko rin minsan. Pero sa ngayon, ganito ang aking pagluto. Imbis na igigisa ko yung aking isasahog na karne, ay akin itong prinito. Isunod naman natin yung paggigisa. Dito sa napaka-cute kong kaserola, nilagay ko yung mantika na aking pinagprituhan ng liempo. Igigisa ko dito yung ating bawang at lasuna. Malasa at masarap ang pinakbet pag lasuna yung ating ginagamit. Sakto naman at kapanahunan ngayon ng lasuna, kaya dinamihan ko na ang paglagay dito. Alam mo ba kabamba, pag ginagamit ko itong kaserola pag nagbablog ako, maraming nakikyutan. Sa mga nagtatanong po pala, sa Avon ko po ito nabili. Last 2008 pa ito. O diba, napakatagal na. May kaakibat din yata na swerte itong kaserola na to. Dahil umaabot ng million views yung mga niluluto ko dito. Sana ngayon ulit. Kaya pakishare itong video na to kabamba para marami ulit makapanood. Salamat! Ang isa sa mga sikreto kung bakit masarap ang aming pinakbet ay dinadamihan namin ito ng kamatis. At ito talagang bagoong ang magpapasarap dito. Dahil kaming mga Ilocano, bugoong is life. After ko pala nagisa yung ating kamatis, naglagay ako dito ng bagoong at kunting tubig. Masarap kasi sa pinakbet pag kunti lang yung sabaw. Pero nakadepende sa inyo kung gusto nyo rin ng masabaw. Tinakpan at pinakuluan ko lamang ito ng 3 minuto. Then after ng pagpapakulo, ay isinunod ko nang nilagay yung ating sili. Itong sili na to ay ito talaga yung masarap na ipakbet. Mapapayat at maliliit lang ito na sili. Karamihan dito sa sili na aking niluto ay hindi maanghang. Kunti lang dito yung may kunting anghang. Kaya masarap itong iulam. Kaming mga Ilocano, pinakbet ang tawag namin dito kahit hindi kumpleto yung gulay niya. May pinakbet kami na purong talong o kaya purong ampalaya. Sa mga hindi pa nakakaalam kung ano ang pinagmulan ng pinakbet, ay ito yun kabamba. Ang pinakbet or pakbet ay galing sa salitang pinakbet o kaya sa Tagalog ay tuyo o kaya pinatuyuan. Huwag kakabsat, iso aja yun basta kimbet. Mag-comment ka nga dito kabamba kung nag-uulam ka ng ganitong klase ng pinakbet. Alam ko yung mga kapwa kong Ilocano ang makaka-relate na naman sa lutuin na ito. Isungano na bayag kan nga hanga nakapagsidat ti kastoy ay kunakinyam agluto kan. Kaaduan tila ko tatanga sili nga kastoy. Isu nga sambutem kabamba. Pinaibabaw ko na pala dito yung ating sinahog na karne, yung ating prinito na liempo kanina. Hiniwa ko lang ito sa maliliit. Sana kabamba ay nagustuhan mo itong aking na-share ngayon na isang luto ng mga Ilocano. At alam ko namang takam na takam ka na habang pinapanood mo to. Tulad nga yung sabi ko kanina, dapat may kanin at ulam ka na. Para sabay-sabay na tayong kakain. Dahil luto na yung ating pinakbet nga sili. Ay na permi imas na kabamba. Isu nga mangantayon. Maraming salamat sa panonood kabamba. See you sa aking next cooking vlog.